Kuha tayo shit eh. Dok, pabagokya po sana yung ipang ko, mangalbagya po. Mahalbag. Opo. Marami pa ba? Huwag tayo pe. Ay, wala kaya albag na. Pwede bagutan. Dapat na yan. Paano man ka pa panulong. Watamila ko na yung albag, magbalik ka. Karagte pa bago. Ne. Sige po. Hindi resetahan ka na kamo. Ne. Ingin gaya nga yung inuman mga dodo. Bakit tamila ko lang. Ako yung albag ng gaya. Ipan mo na. Reseta ka. Apulong balot na candy. Iniman mo rin ay kakanan mo rin kada minuto na. Opo. Apulong balot. Ang katela may gisan. Milako na masay yan. Kasi may gisa lang ang apulong balot na candy. Apo pang metong kawo na chocolate. Ini kanan mo rin kaya mong may na nasi na. Opo. Metong kawo na chocolate. Kay bat. Makangebon, mapong manok. Tamang kakanan mo. Kaya ka mamang laliwang kain na. Opo. Aliwang karni, basta marunong pong ipon. Yang kanamuitan niya. Opo, Dok. O, ingay sa loob yung putika. Kung wala yung putika, munta aking grocery. Ne? Opo, Dok. Uwa. O, Dok, at ko po parang rin putang, Dok. Dr. A siya ang pong lagyo yun, wala yung pong apelido. Karangal mo lang ang paikalaman mo, magpa-check up ka mo. Inya, explain niya ka. Dr. Ace, ang pilido ko. Middle name is to isip. O, Dr. Ace is to isip. O, ikaw mo na yan kanyan. Opo, O, opo. di kaso niya itang kain na, itang kain 1.5 yan, itang kain. Magbalik ka pa itang milako ng agisan mo rin. Siguro milako ng kain ka tapag randang. Sige po, Dok. Habang ko tanayan ka na. Opo, Dok po, salamat. Wow. Ay, tutugi. Dok, magpa-check up po sana. Ba? Na kung anong lalagan. Huwag yung pintatang mo, may ayat ko. Huwag ka lang nga, matod. Na, Matod na. lalagnak ka. Oh, O, kaya tayo pa yung thermometer mo nung buwan, mamalagnak ka. Pakakinisan na, yan. Okay niya. Hindi ka mong kaya ko. Just cross na ka, o punta, pakayaya mo. Ay, tagal lang sinobra ka babae. Hindi ka, mag-irating. Just cross na ka. Bakit silang kakatawan? Pag-training. Yan. Palayan mo na yan. O. Tayo. Malayo pa. Sige. Pakatinisan mo. May kain. Pakatinisan mo kasi. May ayat ka ka rin babae na yan. O. Kaya nga, bali nitang puko ko ngayon. Dati niya pa puko. Oh, next! Dok, kasi ako po sana. Oo. Pangako po, talaga ng coronavirus? Pangako. Wow, sabi, yan ang pangako. Ano na ang bandong mamuod? Ano yun lang? Dok? Alam ka mo? Pangako, gumulo ka. Ano na ang banong pangako? Kung yan ka papipasya ka? Tamo. Inhale. Sabihan po ta mag-yaxel. Mag-yaxel lang na. Inhale. Ay, kakalaskas ka gulot. Inhale. Ay, kakalaskas ka gulot. Anak ko. Ay, Doktor siyang inhale. sabihan po. Oh, sabihan po ta mag-yaxel lang ka. Ay, kakalaskas ka gulot. Paalo na ba no yan? Opo, Dok. Sagling mo na yan. Ay, grabe na yung gulok mo. Positive nini. Tamo. Tas may gamak mo. Ay, judge niyan mo na yung kantena, ala. Kakalaskas siya pa muna. Ali, resetahan ka na yan. Nanda, Dok. O sabi ko po ta mag-excel na ka. Ne. Marap ka na ako. Resetahan ka na ka. Punta ka kay Converge, ne. Converge. Punta ka Converge. Panto na may itang Karl Manabak, ne. Karl Manabak, so pala kayo to. Karl Manabak? Oo.
Carl Manabak. So paano naman to? Ano yung mimiyak ka mo kasi Manabak ito eh. Ne, sabihan mo, palagi ang cable. Cable. Papapunta na akong engineer Kenny, ay Dr. Ace ako. Ayan, Dr. Ace. Ace to isip ang, ne. Opo, Papapunta na akong Dr. Ace to isip. Sabihan na, ikampanto lang ko. Ay, ba't palagi ako kasing cable, mo. Uling hindi TV ko, mo, kakalaskas siya, mo, baya sumala. Ano, mo na yan? Opo, opo. Ito mo yung gaya mo, kaya magbalik ka rin, putang masalesena ka na. Opo. Bakit resident ka? Ayan o, patulan mo yan, mutagi ang converge. Baba ko lang yung pinggamot ko. Ako pala, mag-inhale lang, wala, kaya kami inhale. O yan o. Yung pasayang pabor ang sarili mo na. O sige po, Doc. Salamat po, Doc. Sige. Ay, hindi pa ka na, kaya yung pasyente meto ngayon eh. Hindi masalesena niya kaya. Ay, katas mo lang lahat. Walang corridors. Pamo. Kaya ka pamagkay. Nebulizer ta ka? Nebulizer ta ka na. Kaya masyadong magkay. Palugme. Yan. Paninayan mo muna. Magpag-meeting ko sa aking Malacanang, balikan ka na ka mo na yan. Yan. Nakuta ni Diaz Cross mo. Wata sumobra ka eh. Reseta ko lang ko lagi yan, hina. Nakuha ko na yung reseta ko yun. Sa kitang sekretary ko na, tapos yung sekretary ko, ako sa lakuha ko na mo na. Yung mag-assist kaya ka na. Ako natin pa, kaya dapat natin pa, magpag-meeting sa Malacanang na. Paninaya na akong kay Marcos.